Hi, this is Graham and welcome to my channel. Guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa phrasal verb. Ito yung series natin about sa phrasal verb. Bali, ang pag-aaralan natin ngayon ng phrasal verb ay fall. So, yung mga phrasal verb tungkol sa verb na fall. So, guys, kung bago pa lang kayo sa channel na ito, don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. So, para mas maintindihan natin mabuti, punta tayo sa aking computer. Here we go! Hello guys! Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang phrasal verb na fall, vocabulary. So, papalawakin natin yung ating vocabulary. Mag-aaral tayo ng maraming phrasal verbs. So, bali, pangatlong video na po ito na tungkol sa mga phrasal verbs yung aking in-upload. Dahil yun nga, itong phrasal verbs ay gamit na gamit, kumbaga, sa pakikipag-usap gamit ang English language. So ito ay bukang bibig ng mga native speakers or mga English-speaking countries na papanood natin sa mga TV, mga pelikula na palagi nila itong ginagamit yung mga phrasal verbs. Kumbaga, madali lang naman ito guys, medyo ano nga ito, hindi naman talaga as in mahirap. Kasi magkakaroon lang ng confusion dahil dalawang words na magko-combine, magiging phrase kaysa phrasal verbs dahil dalawang words pero iba ang ibig sabihin, kaya magkakaroon ng konting confusion. Pero i-discuss ko naman sa inyo para mas madali nyo maintindihan. Kumbaga, yung pinaka-simplest explanation, pinaka-simple na explanation at saka pinaka-basic para mas maintindihan natin mabuti. Mas madali lang, kumbaga. So, sisimulan na natin. Punta tayo sa ating next slide. Here we go. Okay, so unahin muna natin yung phrasal verbs. So, guys, ano nga ba ulit yung phrasal verb? So, itong phrasal verbs, guys, ay dalawa or tatlong words na pinagsamang verb at preposition or adverb na magkakaroon ng panibagong meaning. Kumbaga, so, isang verb, partner preposition, or verb, partner adverb, so magiging dalawang words na sila, tapos magkakaiba siya, magiging iba yung kanyang ibig sabihin. Kaya siya, phrasal verb. Okay? At palagi itong ginagamit, ulitin ko lang, nakikita natin, naririnig, I mean sa mga TV or napapanood natin sa mga pelikula, na palaging ginagamit yung phrasal verb, palaging bukang bibig, kumbaga sa pangungusap or sa pakikipag-usap, sa speech, itong phrasal verbs. So, sisimulan natin sa fall apart. Ano ba ang ibig sabihin itong fall apart? Okay, so guys, yung fall apart ay na wasak, na sira, kumbaga bumagsak, fall apart. Example yun, break off, ganon, fall apart. Yun yung ibig sabihin niya, break off. So, example, magkakaroon kayo ng nervous breakdown. So, nawala ka na sa sarili mo, kumbaga, nawawalan ka ng control sa iyong sarili emotionally, kaya ka nagkakaroon ng nervous breakdown. So, example, hiniwalayan ka, na mahal mo yung boyfriend mo or yung girlfriend mo, mahal mo or yung asawa mo, tapos biglang sasabihin niya na ayoko na, tapusin na natin to, so hiwalayin ka niya. Ang mangyayari dun, mag-fall apart yung mundo mo eh. Everything will fall apart. Mawawala ka na sa sarili mo dahil sobrang sakit. Kaya ka magkakaroon ng nervous breakdown. So everything will fall apart. Oh, sakit. Magwawala ka. Oh, ba't mo ko iniwan? So yun yung example niya, kumbaga, fall apart. So iisipin lang natin guys, yung ibig sabihin ng fall apart na phrasal verb ay ito'y emotion na mawawasak yung buhay mo, matatapos, kumbaga, yung buhay mo ba, break off na yung wala ka ng pag-asa, kumbaga, yun yung fall apart, kaya magkakaroon ka ng nervous breakdown, tsaka mawawala ka sa sarili mo, hindi mo na makontrol yung sarili mo emotionally, meron kang nervous breakdown, dahil you fall apart ka na nga, everything will fall apart dahil dun sa pangyayaring yon na hiniwalayan ka ng asawa mo or ng inyo pong boyfriend or girlfriend. So, yun yung unang ibig sabihin ng fall apart. Tapos, yung kasunod naman niya guys ay fall out. So, ang ibig sabihin nitong fall out guys ay away. Kumbaga, nag-aaway kayo, hindi kayo nagkakaintindihan kapag mag-aaway kayo ng kaibigan mo at di na kayo nagpapansinan or nag-uusap. Kumbaga, may alitan kayo dahil may nangyaring pag-aaway sa inyo, may fall out kayo or may nangyaring away sa inyo. Kumbaga, yun yung ibig sabihin itong fall out ito guys, kasi hindi naman ito pwedeng sabihin
quarrel, pambata yun. Bata lang naman yung nagka-quarrel eh. Di ba? So, sa mga matatanda is yung fall out, di na kayo nagpapansinan dahil may hidwaan kayo eh. Kung baga, hidwaan, yun. Fall out. Fall out kayo, away kayo niyan eh. Kaya may fall out kayo. So, na-fall out ka na sa friend mo dahil, away kayo, may hidwaan kayo. Kung baga, hindi mo pwedeng sabihin quarrel kasi sa bata yun eh. Example lang yan. So, punta tayo naman sa ating next example, yung fall out pa rin na phrasal verb pero yung kanyang ibang meaning, yung pangalawang meaning niya, yung kanyang pangalawang ibig sabihin ay ito'y resulta, kumbaga, yung pag consequence, kumbaga, consequence ng isang pangyayari or isang action, katulad nito nasa picture, isang bomb na sumabog, yung atomic bomb na sumabog sa Japan, example yun. So the fallout from this attack was that many people were killed or left homeless. So ang resulta nitong atake na to ay maraming tao ang namatay at nawalan ng bahay. Kumbaga, so the fallout from this attack was that many people were killed or left homeless. So yun yung ibig sabihin niya. Yung ibig sabihin ng fallout is result or consequence. Kumbaga, sa pangyayaring ginawa na bomba, inatake. So, yun yung pangalawang meaning niya. Yung una is nag-away, hidwaan. Tapos yung pangalawang meaning ng fallout is, yun nga, consequence or result ng isang action. Yung fallout. Excuse me. Or tapos, yung isa pang meaning nito, fallout, yung literal na lumabas or bumagsak. Ganon. Yun yung fallout, lumabas sa isang lagayan, tapos nabagsak, nalaglag. Kumbaga, example, naglalakad ako sa kalit, tapos biglang lumabas sa bulsa ko yung aking barya. Lumabas doon sa bulsa ko kasi hindi siya masyadong malalim yung bulsa ko, kumbaga. Kaya lumabas yung barya sa aking bulsa at nalaglag sa lupa. The coin fell out from my pocket. Ganon. Example lang yun. So, yun yung isang example niya. Parang literal na fall out talaga. Kumbaga, compare mo dito sa dalawang meaning na una is hidwaan, fall out. Tapos yung isang fall out naman na meaning is consequence or result sa isang action na pangyayari. Kaya nagkaroon ng giyera or dahil dun sa giyera na yon, maraming tao dahil sa pag-atake na yon ng bomba, maraming tao ang namatay or nawalan ng bahay, nawalan ng tirahan. Kumbaga, the fallout from this attack was that many people were left homeless or killed. Ganon. So, yun yung mga example niya, kumbaga, yung mga meaning niya. So, punta naman tayo sa iba pang phrasal verb na gamit ang fall. So, here we go. Okay guys, dito sa page na to, ang unang example natin is fall behind. So, yung fall behind guys ay lag or naiwan, hindi makasunod sa bilis. Kumbaga, hindi naman totally naiwan. Hindi naman talaga naiwan. Example, naglalakad ako, tapos isa sa mga kasama nyo, naglalakad ka, or ako, gano'n, naglalakad ako, or ikaw. Tapos isa sa mga kasama ko, or kasama nyo, mabagal maglakad dahil may kausap sa cellphone, kaya mafo-fall behind siya. Maiiwanan, kumbaga, sa inyong paglalakad. Hindi naman talaga totally iwanan. Nandun pa rin, nakasunod pa rin siya. Pero yun nga lang, malayo na, naunahan nyo na siya, nakasunod lang siya, fall na siya, malayo siya sa inyo. Kumbaga, yun yung ibig sabihin nitong fall behind. Tapos, yung pangalawang example naman niya guys, isa pang meaning ng fall behind, yung second picture, dito sa second picture ay isang tao nagsusulat ng mga, susulat niya yung may calculator siya, so iisipin mo ito'y bill, mga utility bills or anong mga bayarin or utang, ganyan, loans. So yun yung makikita nyo sa picture. So kumbaga ginagamit natin ito sa mga pagbayad ng utang or mga iba't ibang klaseng bayarin, kaya siya nagsusulat dun sa picture, makikita nyo. So example guys, bibigyan ko kayo ng isang sitwasyon. Magbabayad ka sa, example lang, ano bang babayaran? Internet connection. So, meron akong internet connection. So, itong internet connection ko, magbabayad ako sa internet connection ko na monthly kasi ito'y postpaid account. So, since ito'y postpaid account, monthly ko siyang babayaran. Meron siyang plan, kumbaga. So, tapos, isang buwan, hindi ko nabayaran. Hindi, kasi medyo nagipit ako eh. So, darating na, kumbaga, hindi ko siya nabayaran this month
dahil nagipit ako, meron ako ibang ginastusan, pinagkagastusan. So, dumating ang sumunod na buwan, meron pa akong utang last month. So, dumating yung isang next bill, yung current bill ko ngayong buwan na to, kasi last month hindi ako nakabayad dahil yun nga, nagipit ako. Tapos ngayon yung bagong bill, so, babayaran ko yung isa lang muna kasi gipit pa rin ako eh. Hindi pa ako maka-recover eh. Malaki pa rin yung kulang ko sa pera. Kumbaga, marami pa akong gastusin. Kaya yung babayaran ko muna is yung this month lang muna. Tapos sa pangatlong buwan, darating na naman panibagong bill. So, hindi ko na siya mababayaran ng buo talaga kasi yun nga, gipit pa rin ako. So, ang mangyayari, I will start to fall behind from my payments. So, iiwan ko na siya, ma-fall behind na yung pagbabayad ko, kumbaga, sa aking mga bayarin. So, yun yung ibig sabihin niya, guys. I hope naintindihan nyo, kumbaga, na fall behind na, naiwan na yung ibang bill mo dahil hindi mo na siya mahabol dahil yun nga, gipit ka pa, tapos palaki na palaki yung bill mo, hindi lang sa internet or kahit ano pa. So, for example lang, yung binigay ko lang sitwasyon ay internet connection, kumbaga yung sa internet connection. At kapag grabe na pagka-fall behind mo sa payment, hindi na mahabol talagang totally hindi mo na siya mahabol, i-determinate na nila ang account mo. Kumbaga, permanent disconnection na ang gagawin ng network provider mo dahil ilang beses ka nang nag-fall behind sa payment. Kaya nila i-disconnect yung account mo permanently. So, permanent disconnection na, kumbaga dahil ilang beses ka nang nag-fall behind, sorry, you fell behind from your payment, so maraming beses na, so kailangan mo talaga siyang bayaran. So yun yung isang ibig sabihin niya, fall behind. So again, yung una is naiwan, na literal naglalakad kayo, naiwan ka, fall behind ka dahil hindi mo mahabol yung kasama mo. Tapos yung pangalawang meaning naman ay fall behind sa mga bayarin or mga bills, utility bills, dahil hindi ka nakabayad, nagipit ka, tapos tumakbo ilang buwan na tabunan na, or kahit sa example sa bahay hindi mo nabayaran yung mortgage nyo, so if foreclose na yung bahay nyo dahil hindi mo na siya na-fall behind ka na ilang buwan excuse me. So yun yung ibig sabihin niya, guys, dalawang ibig sabihin. Tapos punta naman tayo sa isang phrasal verb, yung fall for. Okay, so yung fall for, guys, isa ang pinaka sikat nito na meaning, magpapanood natin sa mga pelikula, is nahulog ang loob mo or na-in love ka. Fall for. So, you fall for someone. Example niya, I fell for my wife nung una ko siyang nakita. So, I fall for. No, na in love ka, na hulog ang loob mo. So, napakasimple lang nun. Hindi na natin i-explain dahil alam naman natin yung lahat. Lahat naman tayo nahuhulog ang loob sa kahit sino, lalo na't mga maganda at gwapo. Fall for. So here we go. Let's continue to our next page. Here we go. And then another phrasal verb, fall. Excuse me. So here we go. Let's start with fall through. So yung fall through, guys, ay ang ibig sabihin nitong phrasal verb na fall through ay hindi natuloy or natapon na plano, hindi natuloy na plano or nabaliwalang plano, natapon na plano. Kumbaga, come to nothing. So, yun yung ibig sabihin ng fall through. So, bibigyan ko kayo ng example. Example, magbabakasyon ako sa Cebu. Pupunta akong Cebu, gagala ako ng Cebu, dadalhin ko yung pamilya ko. Tapos, nakahanda na ang lahat na, nakahanda na. Nandiyan na yung bag ko, lahat mga ano pa, pera, ganyan. Nag-ready, pinag-ipunan ko talaga yun para makapunta kami ng Cebu, ng pamilya ko. Pero, biglang tumawag sa akin yung boss ko sa time na aalis na ako. Sabihin sa akin, Gram, punta ka rito sa school kasi importante pumasok ka. Kailangan mo pumunta, may mga visitors tayo, walang makikipag-usap. Ikaw kailangan makipag-usap kasi English, hindi pwede. Ikaw yung magaling mag-English, makipag-usap Example lang yun Hindi ako magaling mag-English. Example, so, mawawala na ngayon yung aking plinanong bakasyon para sa aking pamilya. So, hindi na ako matutuloy sa Cebu. My plans for vacation in Cebu will fall through the ground. Ganon. Boom! Babagsak sa lupa. Wala nang kumbaga silbi yung aking plano. Mawawala ng saysay yung aking plano. Hindi na matutuloy. Natapon. Kumbaga, come to nothing yung aking plano. Kaya siya fall through. Yun yung ibig sabihin ng fall through, guys. Tapos, yung sunod na phrasal verb is fall in. Ang ibig sabihin naman ito, guys, itong fall in ay simple lang, pagsunod sa linya, fall in line, ganon. Makikita natin kahit saan sa mall. So, fall in, sama kayo, linya kayo, or sa mga military,
Pwedeng, oh, fall in. Fall in line. Ano kayo? Linya kayo dyan, yung mga militar. O kahit sa mga mall na nagpo-fall in line, baka simple lang. Tapos yung sunod naman niya guys is fall in with. So itong fall in with guys ay iba ang ibig sabihin nito. So napasama kumbaga sa isang grupo na hindi mo naman intention pala talaga na sumama, pero napasama ka kumbaga, fall in with, you fell in with something or someone. So you fell in with the wrong gang or the wrong friends. So napasama ka sa mga masasamang barkada or mga gang, ganon. You fell in, ganon. Napasama ka kumbaga sa mga maling tao, maling barkada. So pinaka-importante is you should always be careful not to fall in with the wrong people or the wrong person. Kaya mag-ingat ka palagi. Palagi ka mag-ingat para hindi ka mapasama sa mga masasamang tao. Hindi ka mag-fall in with the wrong guy. Kahit sa pagmamahal, dapat mag-ingat ka kapag fell in ka with the wrong guy. Iyak ang resulta nun. Masakit yun. Example lang yan. So, again, fall in, ang ibig sabihin niya guys ay yung napasama sa isang grupo na hindi mo naman intensyon, pero napasama ka lang dahil wala napasama ka lang mga hindi lang sa mga karamihan talaga is yung mga wrong people or wrong person or wrong friends. Napasama ka, fall in with the wrong person. So ganon. So punta tayo sa ating next slide. Here we go. So ito yung last page natin. Yung una is fall back. So guys, ang ibig sabihin nitong fall back ay kumbaga sa picture na to, ang isang tao ay nasa isang interview, kumbaga. So example, fall back, I mean, yung meaning nito guys ay rely, kumbaga rely or maaasahan. Sa Tagalog pa, rely, maaasahan kumbaga. So example, isa akong teacher. Pero biglang hindi na ako makakapagturo dahil natanggalan ako ng lisensya dahil pasaway kasi akong teacher. Pero hindi ako pasaway na teacher. Pero before ako naging teacher, isa akong call center agent. Yun yung dahilan bakit ako naging teacher, dahil call center agent ako, tapos nag-aaral ako at naging isang team leader ako or supervisor ng isang company. Kaya example, natanggalan ako ng lisensya, so pwede kong balikan ngayon yung skills na yon, yung experience ko as a call center supervisor or agent na nadaanan ko sa aking buhay, sa aking previous experience, ay kumbaga pwede ko siyang i-fall back from my skills and experience as a call center employee para makapagtrabaho ako, dahil yun nga, di na ako makakapagturo dahil nawala na ako ng lisensya, kumbaga. So wag naman sana. Example lang 'yan. Example lang 'yon. So again, so if a fall back or magre-rely ako kumbaga doon sa aking past experience para magamit ko sa para makapagtrabaho ulit ako, kasi hindi na ako makakapagturo nawala na yung aking lisensya kumbaga dahil nga ako na teacher pasaway akong teacher. So ganun nga, fall back or rely sa nakaraan na experience, past experiences para magamit ko sa aking pagtatrabaho in the future, kumbaga, dahil hindi na ako makapagturo. Tapos yung last na ibig sabihin niya, fall back is atras. Yung napapanood natin sa pelikula, pag sinasabi ng mga military kapag hindi na nila kaya yung kalaban, guys, fall back! Fall back! Atras! So, yun yung ibig sabihin niya, guys. So, ito yung pangatlong video ko about sa phrasal verb. I hope may natutunan kayo, guys, sa lesson na ito. And don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you in my next video. Goodbye! So, guys, if you have any questions or suggestion, comment nyo lang sa baba. And don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you in my next video. Goodbye!